Ayan na po, luto na ang ating spicy octopus. Ayan. Silly. Pila ni siya? Kilo ani, boss? Gita. 170. 170. Suway ka timbang. Nagilis ka sambil radio? Wah man. Ano na, boss? 20. Grabe ang laki oh, Sunjo. Asin. Dapat ganyan po. Paikot-ikot, mamurag kulot-kulot. Mga 5 seconds, ilunod. Tapos, habwa. Tapos lunod na lahat. Yan. Hayaang kumulo. Antayin natin na lumambot yung octopus. After 5 minutes guys, balihin mo. Balihin. Baliha. Para maibin yung pagkalata niya. Maliit kasi itong kaldero ko. Kinayan. Tulad niya ng kitkiton. Luhumok na siya mga estudyo. Yeah, boy. Baka ma-damage. Laki.
salt, chili powder, chili flakes, Spanish paprika, Cajun powder, brown sugar. Mix. Lunog. Wow. So, ayan na po. Luto na ang ating spicy octopus. Ayan. Lami na nyo. So, lipat natin mga studio sa ating serving plate. Yay. Sus, kalami ano mo. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Luto na ang ating spicy octopus or kogita. So tara mga ka-studio, hindi natin patatagalin to. Pray po muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, gutom na ko. Turing tilawan. Ngaon nyo. Wow, kagkuhan mo, girly ko. Woohoo. Kain po, kadaku din mo. Ito na. Uy, mga tagak man. Kana. May sauce, no? Medyo chewy sa konti, pero okay na, sakto na. Naku kayo mo. One and 1/4 kilo po ito mga kasudyo. Masarap ito gawing adobo. Kasi mo kay kanon na. Ito sa gain mo. Yeah.
Hmm? With silly. Halong. Kaon kay nani mo? Mukhaon man pero karon ambot. Ang dami kayo dito tanong mo. Bakit hindi kasama si Mrs.? Kasi grabe yung pregnancy sickness ko ba. Hikan ako sa pagkain. May ay? Maulit ito guys. Di gini na tumulot kay 1 kilo kapin. Dako ba? So yun, maraming salamat sa panood sa episode na to. Grabe. Manghang siya konti mga studio. Yung spicy octopus ba? Sakto lang. Hindi masyadong manghang. Naglagay ko ng isang sili pang pa dagdag anghang. So maraming salamat sa nanood sa ating chicharon episode. Sobrang dami ng views. In 2 days, 2 million agad yung views. Maraming salamat po. So ito naman yung spicy octopus natin. Kita-kits tayo sa sunod na video. Bye-bye!